Sabi nila, knowledge is power. At pagpasok sa isang negosyo, kailangan meron talaga tayong knowledge para tayo ay maging powerful and of course, profitable sa papasukin nating business. This coming 2024, I'm sure marami sa inyo nag-iisip kung ano nga bang negosyo ang kanilang papasukin. But again, you need more knowledge, more information, at lalong-lalo na kung ang papasukin nyo ay ang negosyo ng laundry dito sa Pilipinas. Hola, labanderos ki labanderas! Magandang araw po sa inyong lahat. Kung kayo po ay nag-iisip na pumasok sa laundry business dito sa Pilipinas, ngayong 2024, together with ELS Philippines and Laundrypreneur, we will be doing a lot of seminars para po sa ating mga laundry entrepreneurs. Whether you're beginning, intermediate, or advanced, may mga programa po kaming inihanda para sa inyo. So sana po ay magkita-kita tayo sa mga upcoming seminars namin sa laundry business dito sa Pilipinas. Only here with ELS Philippines and Laundrypreneur. More business power this 2024. See you all!